What's up manan kaugabsa ti anak kaurat. For today's video, mapantayo ag pasukat iti interior iti side wheel iti tricycle. Tanapito daji interior na dati side wheel iti tricycle tayo. Dito man di ay. Okay, dito yung tricycle ni father tayo. Dito yung gulong amasapol amasukatan iti interior na tanapito. Uri bomba amday ta sana tumangken tanapito dajay interior na masapol ang masukatan may gatangan iti baro. So tigamitan tayo ang motor ka dato ni Black Panther. Wow. Ni Black Panther nga dati box na nga nagabo iti outer space. Pang malakasang box from outer space. So orain tayo bit ajay ka anakan tayo nga agsuksukat ta nagdigos pa tembagat nga iso na iti mangigam di gulong masukatan iti interior na. 2,000 years later. Kunin mo yung kwan doon yung gulong kunin mo. Dahil man di alalay tayo nga nagwapo ni Iko nga naibusan di klog. Let's go guys. Let's go. Skirt Brum brum. Ang ingay ng kadena ko. As usual, rough road. Dahito yung manan kakabsat, jay nalubo adalan mi. Lagto-lagto manan ti motor. Oh my God! Wow! Isam-isam kita ginasabat ko na. Tak muna siguro ang amok isuna. Ikaw na naman. Hahampasin kita, ha? Nagmaytag motor nakasutibyo ang makikita mo, di ba ni? Nagmayat. Kita nyo yung ulap niya. Tapos ato'y igid, puro green. Parang matagal na yan, ha? Kini ko nga iya kami doon binito nga pasukat ni nasabat ni mo dati ang bulbul ka na di doon binito no choice mapanggamin aja MacArthur Highway jay bubunan di kami pasukat iti interior
Oh, nagpintas si dalan nito ini. Oh, bukod sa sementado ti dalan nito, dapat ti solar lights na. Oh, di ba? Nagngangato ti solar lights dito. May tipan nakaaramid na. Wow. So nga na uri marabyan tayo nga ka. Dati mo nakagulong-gulong mo nakaladlao dati bugtalag sa dati nga pagkargan ti cellphone. Dati bagbagang tayo ko nakagulong-gulong. Mandilaki di makatalan nga di bagbag ka isturbo. Turpin natin nga pagkargan ti cellphone. Maasarat na umpi pag-isama na hindi siya mapaungat mo tokko lang ka. Kita ma kangul-gulo ka. Dito tayo manan, anti Karayanan, dito anti Rocky Road. As usual, nagtulag naman ng motor tayo. Tabato-bato ti dalan dito eh. Anusan tayo, tani mabiitan na masiminto ti dalan dito Karayan. Nagmatibyo na niya. Mapal ka man na. Nagmatidalan mit to. Nagmatibyo na. No, di ba? Ang gulo na naman, ang gulo magsalita eh. Hindi maintindihan ba sinabi? Thousand years later. So, data yun dito yung MacArthur Highway. Apan tayo na yung pagpasukatan tayo di interior iti gulong tayo. Dito'y bubunan. Kasi nagyay tiplex exit. Apay nagpintas mabus na di nga kangkantan. Makapalagip utang. Golden voice. Makapalagip ti utang. Apay sa natang kangkanta. So manauwak dito hindi magtagtaga rin natin kadwa dito yung likod na makaturog-turog sa mata namdaman natin nagan dito yung likod akon. Kat atatoy tayo garadan kaapsat ay hindi pagpabulkanaisan tapno agpasukat iti interior iti gulong ti tricycle tayo i-parking tayo natin motor tayo dito yan. Kat berokan tayo ni Manong nga agbolbol ka nice. Ayan nan na ito yung agbolbol ka nice amanungan. Dito yung apagbol ka nice kat asirig dito ay tiplex exit. Dito yung pusurubyo. Nene paparan na ngayon natin nga. Hoy manaw, babanamon nga, agbabol ka nice kami. Babanam. Ni, di mo ang pansin. Ni, sabi bumala siya, paparan na natin. Ay kuna naman nga awang kanot ang bulbul ka na sa nga banda nakaklus ka naman. Din nun nga itatati sumarap pa parang garot. Nakaklus mat ka na ito may sabol ka na isan nito. So manangit mo dati mga lakay mat tibabangkan eh. Hindi ka pelagtalata tibabangkan may sa.